Hello! Welcome back to my channel. It's me, Hey, sa inyong madiskarting kusinera. At today, gagawa tayo ng carrot cupcake. At ito yung ating main ingredients, guys, ang carrots. At alam niyo ba mga momshies na pwede din natin itong pagkakakitaan. And there it is, magsisimula na tayo. Unang gawin, balatan natin ang carrots. Then, atin na itong i-grate. Ilagay na natin ang flour, baking powder, and a pinch of salt. Then, i-mix na natin ang mga dry ingredients. Then, ihalo na natin ang condensed milk, melted butter, at eggs. Pwede nyo din lagyan ng cinnamon powder for extra taste and aroma. Optional lang ito ha, if wala kayong stock, then it's okay. Then, paghaluin na ng mabuti ang mga ingredients, at i-grease natin ang molder. Saka ilagay na natin ang carrot mixture. Pwede nyo din lagyan ng raisins, optional din ito ha. Then isasalang na natin. Lagyan natin ng wire rack ang kaserola and this work as improvised oven, then atin na itong takpan. And wait for a few minutes to cook. Unti-unti na siya naluluto din. Tada! Luto na ang ating carrot cake. I garnish it with caramel for added flavor. Sa sobrang bango ng ating niluto, di ko mapigilang mapaslice para tikman. Sobrang sarap niya at sobrang moist pa. Sarap pang merienda lalo na for my kids. Kaya sa ating mga momsies dyan, try nyo na, sobrang dali lang gawin. And next is gagawa naman tayo ng tipid dessert. Kaya don't forget to click the subscribe button below and push the notification bell para ma-update kita sa susunod nating yummy recipe. It's me, Hey, sa inyong madiskarting kusinera.